Mula sa Goa, Camarines Sur, isang lalaki ang natagpuang nakabulagta at wala na umanong buhay sa isang kanal. Para sa investigasyon na ito at makakausap natin sa kabilang telepono si Police Lieutenant Ray Malapo, ang Deputy Chief of Police ng Goa Municipal Police Station. Ano po ang posibleng nangyari po dito sa biktima? Allegedly, sabi ng IOC, may tumawag na kagawad sa barangay Payatan na mayroon daw nangyari aksidente. Opo. Yung pinangyarihan po kasi galing ng Goa, medyo malayo na yun kasi boundary na po yung Goa and Tinangka. Kaya medyo malayo na po yun dito sa aming. So, ang sabi po ng kagawad na integrate ng IOC na nag-iisa man lang itong drive na nakamagkakay. Sir, sinubukan po ba na idala ito sa ospital or dead on arrival na po ba ito? Declared na po itong dead on arrival ng medical health officer na po. Opo, base sa investigasyon po sir, paano ito na aksidente? Sabi nung, kasi nag-inform dito yung kapamilya ng biktima kasi actually hindi na namin to kasi wala siyang identification number. Ngayon, ipinost ng Goa sa Facebook. Yun, nalaman ko na itong biktima ay isang taga Stone 3, Barangay San Antonio, Milaor, Camarines Sur. Sir, base po sa lumalabas na investigasyon, human error po ba ang nangyari sa kanya at kumbaga hindi naman hit and run? Possible po na human error kasi self-accident po. Pero yung IOC po at saka yung intel operatives po namin, pas po sa gaganda pa po ng investigation kung ano talaga ang nangyari dito sa incident. Okay. So ibig sabihin po sir, patuloy pa rin ang isinasagawang investigasyon regarding po dito sa pagkaka-aksidente nitong biktima? Yes po sir. Opo, nung mga oras bang yun sir, nung na-recover itong biktima, meron po ba itong suot na helmet? Yung sa picture po kasi, sabi nung nadatnan nung IOC, may helmet doon sa malapit sa biktima, pero wala na doon sa ulo niya yung Anong mga oras na natagpuan po itong biktima na wala na talagang buhay? Wala po tayo talagang identity. Tapos na-post po natin sa Facebook. Nakakuha na ba tayo ng mga detalyes kung sino po itong biktima at taga saan? Opo, nakakuha na po. Ayon sa nakausap namin sa cellphone itong pinsan ng biktima, galing daw ito sa piyestahan or papunta po sa Goa at nang maaksidente dito sa pinangyarihan ng aksidente. Makakausap natin sa kabilang linya ang pinsan ng biktima na si Sheena. Hello, Sheena. Hello po. Ayan. Ayan mga ka-aksyon, si Sheena ang pinsan ng biktima mula sa San Antonio, Milaor, Camarines Sur. Paano nyo nalaman na na-aksidente na pala itong pinsan nyo? Ay, ano po, sir, ning may si Agum po, ay tugang ka-Agum kang pinsan ko, nag-contact sa Kuya Digby through Messenger. Opo. Na, kung nahiling minada si post kung aram minada. Sabi ko, dahil ko niya ako aram. Opo. Tapos yun na po, share niya si link. Ayun na to, na-confirm ko na si pinsan minangani. Opo, kumbaga nakita nyo sa Facebook account na na-aksidente na pala itong pinsan nyo. Iyo po. Opo, ano po yung full name nitong pinsan nyo, ma'am? At ilang taon at taga saan po? Ano po, Jeremy Alcibon. 27 years old po. Pareho po kaming barangay San Antonio, Milaor. Opo, meron na po ba itong pamilya at meron po ba itong trabaho? Ano po, may agum po pero da ikasal, tapos may usindang aki. Tapos ang trabaho po kaya pinsan ko, nagkakalakal. Opo, maaari nyo bang maikwento sa amin, ma'am, kung kailan yung huling araw na nakita nyo itong pinsan nyo, ma'am, at ano yung paalam sana ninyo bago ito maaksidente? Sudma akong aga, ano ko na siya, huring-hiling ko sa iya, iyo yan, bado niyang iyan sa picture na iyan, iyo suulit niya na sudma, makalakal nga ni, tigtino ko pa nga ni, niya ko makalakal na siya. Apo. Tapos, iyo na po nga ni iyan, aga palan kaya, nagduma na pala niyan, kasi agum niya po kaya sir, yaon sa Pasakaw, dinumanan man palan, o yun na tong pagbalik digdiyo, iyo na tong nagkalakal pa siya kang aga suudma. Okay. Yun nga po, kahapon, yung last
pag-uusap po namin na yung sabi niya sa akin na dinadaan lang kasi nila itong bahay namin. Opo. Tapos sakto na sa labas ako, dumaan siya. Sabi ko, kumusta? Sabi ko ganyan sa pinsan ko. Yun nga, sabi niya magkakalakal daw siya nung kahapon ng umaga. Yun yung last na nagkausap na kami. Opo. Ito bang pangyayari sa kanya, ma'am, na naipaabot na ba sa kanyang asawa at pamilya? Oo na po, sir. Yung asawa niya nasa Pasakaw pa, pero ayaw, pupunta dito, pero ayaw pa niya atang makita yung asawa niya. Siyempre, kahit sino naman. Tapos Opo. yung mama niya naman, ni Jeremy, yung tita namin, nasa Daes. Nagbabiyahe naman daw papunta rito. So, ibig sabihin, ma'am, meron nang nag-claim na kapamilya dito sa pinsan niyo po? Opo, meron na po. Sir, kanina po, yung kapatid na panganay ni Jeremy na andyan na, pumunta na dyan, may kasama na silang punerarya. Opo, sa pagkakalam niyo, ma'am, ano po yung naging dahilan ng pagkaka-aksidente po nitong si Jeremy? Hindi kaya nakainom ito nung mga oras na yun, ma'am? Opo, sir. Nakausap ko yung asawa niya kanina. Ang sabi, pumunta pa daw doon sa Pasakaw. Kasi nga, nagpaalam pa daw sa asawa na pupunta nga dito sa Goa para makifiesta. Opo. Itong asawa naman na babae, pinigilan pa daw itong pinsan ko na wag nang umalis kasi nga, lasing. Opo. Tapos grabe, nakamotor pa siya. Yun na po, di naman nagpapigil daw, umalis pa din. Okay. So, ibig sabihin talagang nakainom po itong pinsan nyo bago ito ma-aksidente. Opo. Opo. Meron po ba siyang suot na helmet ng mga oras na yun, ma'am? Meron po, may naka-helmet siya. So, ngayon, ma'am, ano yung plano ng pamilya nito, ma'am, dito sa kay Jeremy? Di ko po alam sa sa mama niya at sa asawa, di pa naman po nakakauwi dito. Ngayon, ang ginagawa po namin dito sa kanila, inaayos yung pag-aanuhan ng labi Apo. dito sa bahay nila. Apo, dahil po dyan, ma'am, maraming salamat po sa ibinigay niyo pong impormasyon regarding po dito sa pinsan niyo po, ma'am. Ay, okay po, sir. Apo, babalikan ko lang si PNP, si Deputy. Kanina nakausap ko na po yung pinsan na pick up na daw po dyan yung bangkay ni Jeremy ng kanyang pamilya. Actually, sir, kararating lang ng pamilya dito. Di ko pa nga nakakausap kasi hinihintay ko po yung interview. Opo, dyan po sir sa Goa or especially dun sa pinangyarihan particularly, talagang accident prone area po ba yun, sir? Opo, kasi alam mo naman po yung daan dito galing ng Goa going to Tinambak. May mga lugar talaga pong mga blind curve na tinatawag. Opo. Kaya most probably doon sa lugar na yun, kung hindi niya masyadong kabisado, marami na talagang na-aksidente po doon. Kamusta naman yung panahon ng mga oras na yun po, Deputy, nung ma-aksidente ito? Gabi ba itong nangyari? Sa report po, nangyari ito mga bandang 9:30 ng gabi. Sa ganyan pong bagay, sir, ano po yung panawagan natin sa mga rider, especially itong biktima ay nakainom daw po bago magmaneho? Siguro sa concern ng PNP niyan, pag po tayo pumupunta ng mga ganyang okasyon, pag uwi natin, siguraduhin natin na kaya na natin magmaneho ng safe. Opo. Kasi alam niyo po, yung taong nakainom, pag bumiyahe, lalo't nakakasalubong siya ng hangin, may possibility po siya tayong antukin or habang nagdadrive tayo, yung ininom natin, medyo ma-feel na natin yung nainom natin na baka hindi na nakayanan yung ininom niya po. Okay. Kaya sa ano ko lang po, pag nakainom, kung medyo nakainom na, wag na munang umuwi. Kung Apo. maaari po, kinaumagahan na para at least safe niya ang pag-uwi niya po. Gaano ka-importante, sir, ang pagsuot ng helmet in case bago ang pagsuot po ng helmet kasi, yun na nga, during checkpoint, inaano namin yan na pinapaalalahan na namin yung mga driver, pati yung back rider, magsuot kayo ng helmet kasi Tama po. protection ng sarili nila yan. Apo. Kasi kung sakali man may aksidente mangyari, at least ma-protect yung kanilang ulo. Apo, dahil po dyan, maraming salamat po, Police Lieutenant Ray Malapo, ang Deputy Chief Maraming of Police salamat ng po. Goa, Camarines Sur. At ngayon, nasa kabilang linya na rin ng ating telepono ang punong barangay ng Payatan na si Kapitan Arnolfo Flores. Kumbaga ikaw, sir, yung nakakita sa bangkay. Oo, naabutan namin patay na talaga tao. Kamusta, sir, yung kalagayan? Nasa na itong nakaposisyon itong biktima at ang kanyang motor? Nasa ilalim na sila ng drainage, nahulog. Apo, base sa ating investigasyon, sir, ano po yung talagang nangyari dito sa biktima?
aksidente sir, nahulog lang naman doon sa drainage. Wala natin kabanggaan. Sige sir, matanong ko lang po, talaga doon sa lugar ng pinangyarihan, marami na po bang na-aksidente doon? O, pangalawa na yung sir. Pangalawa na yung namatay. Okay, so anong mga ginagawa ng barangay para maiwasan yung ganitong aksidente dyan po sa lugar? Ano naman yun sir eh? Highway ba yung may ilaw naman doon sa malapit sa Urbada. Apo. Siguro sa amin, dagdagan yung mga signing yung Urbada. Kap, maraming salamat po sa ibinigay niyo pong oras sa amin. Opo, maraming salamat din po. Kung nakikinig po ang pamilya yung naiwang pamilya nitong biktima na si Jeremy, mananatiling nakasubaybay ang Tabang Ora mismo sa maari pang mga tulong na kinakailangan ng pamilya ng biktima.